Hi guys, good morning. It's December 10, 2018. Sorry ngayon ako nag-vlog. And by the way, this is J. Dizon and welcome back to my channel. So right now, mag-ayos na ako. Today's vlog is sasama ko kayo, magpa-practice kami ng CIAO para sa Christmas party sa company. So yun na. So mag-ayos lang muna ako guys, later. Hi guys, good morning. So, nakayos na ako. And it's December 10, 2018. So, I'm going to the office. Actually, hindi ako lumilipad right now. Kasi naka-annual leave ako. So, pupunta na ako sa office kasi magpo-practice kami ng sayaw para sa Christmas party. So, naka-ready na yung gamit ko. Ayun. And pasensya na sa background music. So, ano lang ng vibes ko. So, ayun. So, later guys, sasama ko kayo sa office. And, sama kayo sa rehearsal. Bye. Later. Thank you. Yeah, wait lang po. Say, hey, now, baby. Oh, mama, don't play now, baby. So, nakarating na ako sa office. Hello po, good morning. So, late na ako. Time check. 9 o'clock in the morning na. 1 hour akong late. So, bakit ako? Dito sa kabilang lobby doon pumasok. Kasi, bawal sa kabila. Hindi naman ako naka-uniform today. So, yun. Suit ko. Rubber shoes. Track pants. And Adidas na shirt. Ayun lang. Later guys. So, ayan sila. Nag-ready na sila. So, late naman dumating. Hello po. Nagpa-practice na. Hi! Hello! 5, 6, 7, 8. Sabi niya mag-sharpie. Paano? Ang tagal, ang tagal na natapos na yung kanta. Hindi mo tapos. Sino? Walang yaka. Mabagyan niya lagi. Sorry. So, dyan na lahat. Halos lahat. Kompleto na. Halos. Asos! Ito po may pakana. Is this Gio's vlog? Is this vlog number 34? Can I vlog myself? Can you vlog me? Masarao na ito mga to. Amor_Maximo Instagram, Facebook, soon to be YouTube. Watch out for my... Follow nyo daw. A few moments later. Ayan. Si Eunice yung magtuturo. Ayan. 5, 6, 7. Si Miss Manukay. 2, 3. Say, hey, now, baby. Oh, mama, don't play now, baby. Mga line administrator, mga CSM namin, mga bossing, si mga sayaw. Meron pong late nang dumating, pero inuna muna ang pagkain. Ang lahat. May pakain. Gutom agad eh. Si Mona. Si Julia.
That's way. If you, I gonna turn it up, round there and keep on burning, rolling. Lunch break kami! Hi, Mami! Sa TV na po kami. Lunch break na! Lunch break na! Mami! Ay! From Palex! Hello! I'm vlogger. Bulu! Ito talaga yung nagdadala sa ano eh. Grabe, sir. 3 hours later. Meron kaming sa pizza! Pizza, pizza, pizza! Oh, busy sila. Thank you. Thank you for the pizza. Thank you, Sir Amor, for the pizza. You know, minsan ako malate, so you know. Busy po sila lahat bago kumain. Daddy. Busy bago kumain. Picture muna. Hey! Thanks to the presence of the Lord. Lord God, thank you for our energies today. We look forward to a most wonderful day tomorrow. Please guide us, lead us in our steps. Mabuhay! 1, 2, 3! Fly on! Tapos na. Sige na kami. Uy, kanino to? Starbucks. May naiiwan na naman na baso. Lagi na lang silang nakakaiwan. Sir Amor, paano to? Ma'am, pwede ka Pwedeng patago na lang. ito gamit-gamit. Pero, siyempre, tinagyan ko kayo ng bago. Ingat. See you tomorrow. Super energy. Punta kami ng MOA. Titingin ng costume yung iba. So, kasama lang namin nila Sir Amor yung mga maghahanap ng Macho! Oh, Macho! oh. 35 followers! Guys, kung gusto niyo kung Kung ganyan yung magiging asawa yun in the future, asal mo na. pag ganyan na nanligaw sa inyo, magpakasal kayo agad ha. Huwag niyo na pakakawalan yan. Blue or red? Dito totoo. Ano nga? Sige, red na lang. Sa libre niya mo. Ayan, dyan nilalagay yung mga gamit pag may dumarating na flight. And yung mga iba, pwedeng iwan doon. Ayan, may mga gusto kami doon. Ayan, dyan lalagay. A few moments later. Sa MOA na kami. Welcome to MOA. Nakakaya naman kayo mo na Para lang bumili ng costume. galing tayo. Ayan. So, anong oras na? Time check, it's like around 6:35. So, ayun. So, hindi ko lang kung oras kayo matapos dito. Bibili na naman ko ng costume, yung mga kulang na costume. And then, uuwi na kami after. Dalat na kami ng costume. Paano lapit ng mukha ko? So, pag kailangan malayo. What's up? Ano yan? Ano yung sinasabi ko nila? What's that? What's that? What is that? What is that? What is that? Nagagawan po ito. Nagka-crave siya ng Yakult Milk Tea. So maghanap kami ng Yakult Milk Tea ngayon. Bababa sila kabil. So, okay. Hintayin natin. So hindi namin alam. Pero Gongcha yung nakita namin na may Yakult Milk Tea. Pero ever namin alam kayo na Milk Tea House na masarap yung milk, na may Yakult flavor. Yung mismong Yakult talaga. Comment down below para matry namin. Kasi masarap yun eh. May natikman ako before pero nakalimutan ko yung milk tea kung anong klase. Kung anong name ng milk tea. Ayun lang. Hey! Nabili nyo? Nakabili na kayo? Oo. Parang walang laman yung chan nito. What's that? My costume. Bakit ang liit lang ng costume? Ano lang ang tatakpan yan? At bakit basta may basta may tumutulo? Ay,
tulong. Bigyan pa na. Hey, nakita namin ang gongcha. So, yung cravings namin is matatry na. Ayun, uwi na kami. Nandiyan na yung Uber. Ay, Uber, wala ka pala Uber. Grab. Sa Grab. Grab. So, pauwi na kami. Ito pala sa Moan, laki. Galing probinsya. Bakit pala dito? Grabe naman pala dito sa Moan. Grabe naman pala dito. Why, Georgie? Ay, grabe siya. First time namin sa sa Moa eh. First time na yung mag-gongcha na Yakult eh. Hi guys. So, habang naghihintay ako ng transpo dito, may nakita ako ng friend ko. So, hindi niya alam kung gagawin ko. So, what's in your bag? What's in your bag ko siya. So, since di siya naka-ready ko, hindi laman na bag niya. Para malaman ninyo kung ano yung usual na dinadala ng mga FA. So, siya po si Vivi. So, wait lang. Bibigyan natin yung bag niya. Ayan. So, habang wala pa akong transpo para mauwi, take home. So, ito yung bag niya. Usually, ito yung ginadala ng mga FA namin na bag. Kasi, ano yan, part ng uniform nila. So, delete yung mga gamit nila. So, tignan natin kung ano yung laman. Oh! So, ang bag niya po is literal na hindi ready. So, isa-isay natin. So, sa side na to, meron siyang, ano to? Earphone. Mga ballpen ng hotel. Ano ba yun? Wait lang, a flyer ako eh, so dalawa yan. Si Vivi nga pala, ayan. Galing lang siya, kakarating niya lang galing flight. Ayan. So, marami siyang ballpen. Tapos meron siyang mga Bioflu. earphone. Wait lang, ito. Earphone, hindi siya ready at kinakabahan siya. Okay, wait na yan. So, may mga papel. Ano itong mga papel mo? Ba't ang dami? Ay, Susi na nga na ito. Okay, wag na yan. So, may mga papel susi na siya. bahay yan. Okay. May susi siya na bahay. May mga dala siyang gamot. So, meron siyang bioflu. So, ay, wag na nga natin. Ibaba ko na ng konti dito. So, sa damakmak pa ulit na ballpen. Ano to? SM, May SM advantage card ka dyan. So, ayan. At saka, ayan, mga papel, tsaka ibang ano lang, yun nandirito. So, doon na tayo sa kabilang side. Ang gulo ng bag mo. Ano ba naman yan? Ilang years flying ka na ba? Walang ganyan yung bag mo. So, sa susunod na, ano, tatlong kasing, ano yun, tatlong side. Yung susunod niya is, ayan, mga makeup kit niya. So, standard yan. Kailangan may ganyan sila pang retouch. Tapos, ano to? din 50 pesos pang pabango. So, ito po dito po ninyo malalaman ng pagkakabing crew, hindi po kami mga sosyal. So, like, ang pabango namin, ganyan, pabango niyan, 50 pesos daw. Ano to? Sa pure gold lang yan. Oh, sa pure gold lang daw mabibili. Meron siyang wax. Ito yung sa buhok nila kasi naglalagay sila ng ganito para mawala, ganyan, pulido. Yan, marawa ng mga tutsang. Tapos may ganito siya, yung sa shadow na powder. Eh, bakit? Grabe naman yung makapulido naman yan. Grabe siya. Tapos, meron siyang ganda vitamin C yan. Standard sa amin to, na magdala ng ganyan. Kasi, effective kasi to pag hindi pa na-try. Effective to pag nakakaramdam ka na medyo masama yung pakiramdam, ganyan. Ano yan? Alcohol? Organic. Messy. Oh. Pero bumawi siya sa alcohol niya, guys. Medyo mahal yan. Wait, 7.99. 99 pesos. Pag ganito kalaki. Pero ang bango. Ayan. So, yun yung mga gamit niya. Tapos, yan. Ano yan? Organic din. O, may hand cream. Organic siya na hand cream. Tapos, may mga, ano yung mga papers mo? Ang dami. Eh, mga kalipad. Ito yung Okay. May mga ganyan kami. Mga mini booklet para... Pag Junjun ka, may mga ganyan ka. Yan, nilalagay yung mga kalipad dyan. Everyday flight. Kung everyday, may iba kasi mga kalipad mo sa susuan niya. Passport niya. Tapos, Ano to? wallet. So, malaman yung ilan laman. Walang laman. Ba't ganyan yung wallet mo? At least may $1 ka. Oh. Pangporda. Yan, mga sandamakmak na papel, correction tape, at saka ano itong isa? Kasi may nilabas ko na talaga yung gamit niya. Tapos, mahal yung Mac eh. Kaya ganyan lang. Mahal daw yung bank, may bilhin yung gamit niya. Pero wala namang ano eh. Oh, yan, cellphone. Tapos mga, ano yun? Oh, mga oil blatter. Ayan, Ano yan? Ba't yung ganda na? Bawal yan ah. Hindi pwede siya. Tayo lang pwede yan. Bakit?
Meron siyang dalang ganito. Hindi ko alam kung anong trip niya. Tsaka to. May chani. Ano yung mga dala niya? Ay, parang masaya. Guys, magaganto ako lagi. Mag-what senior bag ako lagi sa FA. Nakakilala ko. So, hindi ko alam kung meron siyang nail salon Ito sa maganda flight. to kasi yung anti-static. Ako. Kaso May anti-static putol-putol siya. na siya. Nakakatuwa naman. Kawawa na may suklay mo. Ayan. Extra. Okay, balik na natin. So, Air. gusto mo ginugulo ko talaga siya. So, ganito natin. Ay, masaya pa naman what's in your bag, guys. Next time, gagawin ko ulit to. Hindi na niya maibalik. Hindi ko na rin alam paano ibabalik eh. Natawa ko dalawa yung ganito niya. Grabe siya sa buhok niya. Kaya ganyan kaayos yun. Kaya natin dyan. Yung wallet mo, sorry. At saka yan, dyan ako natawa. Yung may nipper siya. Okay. Sa pangatlong layer, last layer na. Oo, ako gumagawa Ano sa sarili yan? kong planner. Basta may planner siya. Ano nakaplan? Kind of flights. Thank you sa akin. Thank you web sa baba. Ito yung schedule niya. Ito yung schedule ng asawa niya. Basta pag ganyan, kaming dalawa. Pag may ganun-ganon. Okay. Yung bid niyo yun. Pag-upgraded, ayan, gumugulo. Okay. So, Gumugulo may yung sarili siyang planner sa schedule niya. So, basically, yan yung monthly schedule niya. Tapos, ang dami niyang paper. Yung order po. Yan, mga order forms. Pag sa business class siya. Passenger Ano to? waiver form. Medical waiver form yan. So, ang dami niyang forms. Junjun duties. Parang meron kang So, yan yung ano. Okay. So, babalik ko na. Balik na natin. Wala na laman. Shit, di ko mabalik. Sorry. Mas essential. Ayan, yung license namin ito. Lagi namin dalhin. Lagi namin dalhin yan. Tsaka oil bladder ulit. So, ayun lang. Yun lang yung laman ng bag ni Bibi. Okay. Ayun. So, yun yung usual na dinadala namin. May medicine, may mga paper siya. Kasi nga, kailangan yung sa flight. Hindi siya ready. Hindi ako na-inform my neighbor. Gusto ko po, gagawin ko lagi ito. Mag-ibawas senior bag ako. Natawa na ako magkatigo. Hindi ko na-expect yan yung may mga nipper din and everything. So, natutuwa ako. So, next time magaganto ulit ako ng random. At hindi niya masara. Ganyan siya magsara. Actually guys, sobrang nipis lang yan dati ngayon. Hirap na hirap. Pero cute yun na. Oo yan po. So, part yan ng uniform nila. So, hindi nila pwedeng balayan sa uniform. Kapapagalitan sila. So, yun lang. Okay. So, dito na yung transpo ko. Uwi na ako. Bye-bye! Hi po! Sorry, nag-video lang ako. So, yun guys. I am back here sa room. Sa bahay. So, buong araw. Basically, yun lang nangyari today. Nag-rehearsal lang. Actually, nag-final retouch sila ng CIAO. Ako kasi, hindi ako naka-attend ng previous practice. So, kanina, yun yung parang pinaka-first and final na rehearsal ko para dun sa performance, sa dance performance namin tomorrow para sa Christmas party ng company. So, yun. So, medyo nag-double kayod ako para malaman ko lahat. Although, hindi naman ganun kahirap kasi 60s na sayaw. So, medyo basic steps lang. Pero, parang tatlong klase ng sayaw yata yung binigay sa akin. So, I think, yun lang yung mga nangyari. So, i-end ko na yung vlog ko today kasi I need to freshen up and then I need to rest early kasi tomorrow kailangan kong makarating sa venue ng call time namin is around 12 in the afternoon. So, kailangan kong makarating doon and then meron kaming final run ng around mga lunchtime, 1 to 1:30. Yun lang yung binigay ng time slot sa amin para makapag final rehearse or final practice na doon sa mismong stage. So, yun lang.
So, papahinga na ako. Mag-freshen up lang, papahinga na ako. And then, I'll see you guys soon on my next video. Bye! Sorry, maingay. Bye!